Hilona na naman. Dito tayo sa Highway 97. Traffic yung papasok ng Kilona, oh. Pero yung palabas medyo maluwag, mga ka-that's good. Dito tayo sa Highway 97 going south. Papunta tayo ng West Kilona, mga ka-that's good, dahil meron tayong linis ngayon. It's Wednesday morning. Meron tayong linis ng bahay, ka-that's good, doon sa isa nating nililinisang bahay. Malaking bahay ito, mga ka-that's good. Pero ang pinapalinisan lang sa atin every time na pumupunta tayo ay nasa 2,500 square feet lang, mga ka-that's good. Hindi pinapalinisan ng buong bahay, mga ka-that's good. Yan, pupuntahan natin yun.
Punas lang to, that's good. Yun ang gusto nila, punas lang. Mga ka-that's good. Tapos na mga ka-that's good ha. Tapos na naman ang cleaning time natin ngayon. So dire-diretso yung trabaho natin ha. Naglinis tayo ng garden. Tapos ngayon naman house cleaning naman mga ka-that's good. So yung nilinisan natin ngayon ay bale 2,500 square feet mga ka-that's good. Yung area na pinalinis sa atin ngayon. Dahil hindi naman buong bahay yung lilinisan ka, that's good. Bale, ang lilinisan lang ay yung sasabihin lang yan na lilinisan. Every time na pupunta dun mga ka-that's good maglilinis, every 2 weeks, sasabihin niya kung ano yung lilinisan. Yun lang ang lilinisan, wag ka nang dun, susubra dun kasi OA na baka magalit, di ba ka-that's good. Kung ano lang yung sinabi, yun lang ang lilinisan. Kagaya ngayon, sabi, wag mong linisan yung master bedroom ngayon. O di hindi. Wag mo ring linisan yung ganito. O di hindi. Ang lilinisan mo lang ngayon, kanina ang nilinisan lang namin ay yung living room, yung kitchen, yung dining, tapos yung office. Yung office ang nilinisan namin talaga. Tapos yung service area, mga ka-that's good. Tapos yung yung basement, tsaka yung stairs. Yun ang nilinisan mga ka-that's good. So natapos na, siguro nilinisan namin ng mga 2 oras mga ka-that's good. Kasi yung bahay na to ay kontrata siya ka-that's good. Hindi siya per hour. Nakontrata ko yan, per project yan ka-that's good. Pero mabait yung nagpapagawa. Pinakape din kami mga ka-that's good ha. Pina-sandwich kami mga ka-that's good. Pero ako na gumawa ng sandwich tapos kape, sandwich, cookies, ganun. Tapos konting kwentuhan. Yan. Nandito tayo ngayon mga that's good sa Lower Mission. Yan. Pahinga lang tayo saglit dahil kakatapos yung linis natin ng bahay ngayon. Bukas meron ulit tayong lilinisan mga that's good, tsaka sa isang araw. Yung paglilinis ko naman ng bahay mga ka-that's good, pag nag-inquire, halimbawa may mga nag-inquire sa akin dun sa website natin. Meron tayong website mga ka-that's good, yung ayan, You're Made in Canada. Ito yung uniform natin ayan You're Made in Canada. Mga ka-that's good pinagawa ko itong uniform natin. Tapos pag may nag-inquire doon mga ka-that's good, may get quote doon, makikita mo doon. May mga tanong doon. Kung ilang square feet yung bahay niya, ganyan. Kung ilang room yung papalinisan, mga ganun. Tapos doon ko ibabase ngayon yung magiging bayad doon sa linis, mga ka-that's good. So pag halimbawa, pagkatapos nung question, tapos sabihin ko sa kanya $300, sabihin ko sa kanya $300, lilinisan ng sabihin ko 3 oras, tapos 2 tao maglilinis, ganun yung sasabihin ko sa kanya. Pag
inaccept na niya yun mga ka-That's Good, yun, magkakaroon na kami ng agreement na pipirmahan. So agreement lang mga ka-That's Good. Tapos yun na yung lilinisan mga ka-That's Good. Pag halimbawa naman katulad nung nililinisan ko sa downtown condominium ka-That's Good, maliit lang yun, parang nasa 25 square meters lang yata, maliit lang yun. So ang singil ko naman dun mga ka-That's Good ay $100. So, maliit lang naman, pero yun, minemaintain ko yun every month ka-That's Good, na nililinisan ko yun. Siguro mga naglalaan ako ng 2 oras kasi ako lang naglilinis doon, hindi ko na kailangan ng kasama. Ako lang naglilinis doon. Ayan, kasi wala naman yung may-ari pag nililinisan yun. Yung ano naman, yung dito, yung ibang bahay, nandun yung may-ari kasi gusto nilang makipagkwentuhan. Maganda rin naman mga ka-That's Good para makilala mo yung may-ari. So ganun yan yung paglilinis ko ng bahay dito. House cleaners mga ka-That's Good, yan ang website natin na yourmadeincanada.com. Tapos meron tayong Instagram mga ka-That's Good. Tapos meron din tayong Facebook page para doon sa ano natin, sa house cleaning natin mga ka-That's Good. So yan, exciting yan, sarap maglinis. Ganda ng panahon ngayon dito mga ka-That's Good. Umaraw ulit, kitang kita yung lake dito sa Upper Mission. Kitang kita yung mga building doon, yung mga itim na building doon mga ka-That's Good. Yan yung dineliveran natin kahapon, yung the landmark, yun yung mga building na yun yung mga itim. Yan naman yung downtown Kelowna mga ka-That's Good. Yung pinaka-sentro ng Kelowna. Yan. Pumunta ka naman doon, nandun na yung University of British Columbia, UBCO. Ganda ng view. Yung mga bahay dito ka-That's Good, gaganda ng view. Kitang-kita yung buong Kelowna tsaka yung lake ko. Ganda ng panahon. Ito naman yung sa amin mga ka-That's Good. Yan, dito kami umuupa. Malaking bahay na to. Parang mansion. Ang laking bahay mga ka-That's Good. Ayan ang laking bahay. Ito yung isang kotse. Kotse ni Mrs. Pero wala pang plate number dahil sinorender niya noong winter. Ang laking bahay, no? That's good.